Magandang araw po mga aro at mga kabalian. Kumusta na po kayong lahat? Sana'y nasa mabuti pa kayong kalagayan. Para po sa ating video ngayon, ito po ang unang pagluwas ko papuntang Maynila para muling mag-apply ng trabaho sa ibang bansa. Ngayong papaba na ang bilang ng mga nakakasakit na dulot nitong COVID-19 pandemic. Bye! Salamat at paghatid. Kasama ng aming panganay na anak, ako ay inat ni Commander-in-Chief. Walang iba kundi ang aking misis. Alas 11 ng gabi nang kami umalis ng bahay. Medyo maaga pa para bumiyahe pero mas mainam sa aking mag-ina. Niatid ako ganitong oras dahil kahit papaano ay may mga tao pa sa kanilang dadaanan pa uwi. Totoo lang nakaramdam ako ng pag-aalala. Pero napanatag na rin ang loob ko nung nakatanggap ako ng text message na nakarating na sila sa bahay. Ito na ang bus na aking sasakyan. Tara, sakay na! Buwaba na ako ng bus bago makarating ng EDSA kasi bawal na daw silang magbaba dito. At nilakad ko na lang hanggang dito sa Balintawak LRT Station. Halos kasabay kong dumating sa agency itong dalawa nating kabayan na kapwa galing Pampanga. Saglit kaming nagkakwentuhan at nagkayayaan na mag-almusal para may laman ang aming tiyan at hindi kami gutom kapag oras na ng interview kasi hindi namin alam kung anong oras ito matatapos. Bago mag alas 7 ay dumating na rin yung mga kapwa namin aplikante pero hindi gaya ng dati akong nag-a-apply. Ngayon ay kukonti lang kami. Pagkatapos ng interview sa akin, ay kumain muna ako ng panangalian. Saka ako nagpunta sa iba pang agency para magbigay ng aking resume habang hinihintay ko ang resulta ng interview. At nung makatanggap na ako ng text na galing sa agency na kasama ako sa magti-trade test kinabukasan, ay tinawagan ko si Kuya Sani, ang nag-iisang kuya ni Commander-in-Chief, para doon makituloy sa bahay nila sa gabing iyon. Ang misis niya na si Mari Marisa ang sumagot sa tawag ko, at sa kanya na ako nagtanong ng direksyon at sakayan papunta sa bahay nila. Pagkatapos ng 2 beses na pagsakay sa jeep ay narating ko na ang barangay nila. Ito ay muli akong tumawag para tanungin kung saang banda ang bahay nila. Kami ay nagkaroon ng maiksing oras ng kwentuhan bago kami nagapunan. Pero hindi ko na ito nakuhanan ng video kasi lobat na ang aking cellphone. Maraming salamat Kuya Sani at sa pamilya mo sa masayang pagtanggap nyo sa akin bilang bisita. Para sa aming hapunan ay nagluto si Mari Marisa ng espesyal niyang recipe na ulam, ang nilagang manok. Kinabukasan ay sumakay ako pabalik ng Guadalupe at naglakad na lang papuntang Boni MRT Station para makatipid sa pamasahe dahil kasunod na MRT station lang ito. Hindi ko kasi alam na libre pa pala ang ticket sa MRT. Pero okay lang kasi maaga pa naman at hindi gaano mainit. Pagtawid ko dito sa Boni Station ay nagtanong-tanong ako. Salamat kay Kuya Grab Rider
sa pagtuturo sa akin papuntang sakayan. Pagdating ko dito sa kanto ng San Rafael ay naganap ako ng mapagtatanungan at nakita ko nga si Manong Guard. Tinanong ko siya kung saan yung trade test center at ang sabi niya ay sundan ko lang daw yung mga kababaihan na iyon kasi doon din daw ang punta nila. Ito na nga yung lugar kung saan kayo magti-trade test ng aking mga kasamahang aplikante at dito ko na rin sila hihintayin. Pagkatapos ng aming trade test, kasabay kong umalis sa trade test center si Raymart, isa sa mga kasamaan kong aplikante. Kami ay sumakay ng MRT at salamat sa libreng sakay kasi libre ang aming ticket. Galing ng Boni Station ay bumaba kami dito sa Araneta Cubao MRT Station at naglakad na lang papuntang 5-star bus terminal. Tara, sakay na tayo pa uwi ng San Carlos City. Umalis kami sa Cubao Terminal bago mag alas 12 ng tanghali. At heto na ang mga sumunod na tanawin. Pasado alas 5 na at nandito na kami sa bayan ng Malasiki, Pangasinan.
Kasunod na nito ang lungsod ng San Carlos. Ito na nga, nakababa na ako ng bus. At dahil mali yung binigay kong terminal kung saan niya ako susunduin, ay inambutin ko na lang na maglakad papunta dito sa waiting shed sa harap ng plaza para dito ko na lang siya hihintayin. Siyempre, kailangan nating humingi ng dispensa kung tayo nagkamali. Kaya, pasensya na sa pagkakamali ko, CIC. At dito na nagtatapos ang ating video. Maraming salamat pong muli sa panonood at sana po'y suportahan ninyo ang aming munting channel sa pamamagitan ng panonood, pag-like, pag-share ng aming mga videos. Huwag po kalimutan na mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para updated po kayo sa aming susunod na videos. Maraming salamat po muli sa panonood. See you on our next video and God bless!